Yes, masamang Lourdes, pakinggan natin ang talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pangunguna sa oath-taking ceremony ng Liga ng mga Barangay, National Board of Officers and National Chapter President dito sa Malacanang. Okay, forget about dreaming a place for our children and their children in the years to come. We may not even be able to reach the economic level now of Malaysia and Indonesia. Ask me how many years? 7 to 10. Sa level nila ngayon. But at that time, to what level sila, where would they be? That's something I really cannot answer. But for the Philippines, just to have the roads and everything paved, and yung just like when you go to Indonesia, everything there is pati Malaysia. But let me also give you one little bit of caveat. Alam mo kasi yung Pilipino mahilig sa minsan siraan. Tayo yung sa Pilipino. Noon number 2 tayo sa Japan, then we became third, fourth, fifth, and now second to the last to Bangladesh o sit Myanmar. Alam mo, sa totoo lang, and I'd like to want this to repeat because I cannot get an audience as one with you, so I have to repeat it time and again. But maybe you can also explain to our people na actually this is not entirely with na sa kasalanan natin. Right after the war, everything was scrambling for money for rehabilitation and to rebuild one's country. We are part of it. We are part of the World War. Ang problema, ang Diyos. Hindi ako galit sa Diyos. Naniniwala ako sa Diyos. Pero yung fairness, that God is fair, maybe a little bit, something is overstated there. Alam mo bakit? Merong mga bansa dito sa Southeast Asia na binigay na wala sa atin. And you know what? It's oil. Wala tayong oil. And oil is everything. You look around, pati itong kaharap kong mikropono, lahat papel, baso. These are products of machines and equipments. And those machines and equipments are run by energy. Coal noon, bunker fuels, which is really oil and gasoline and everything. Wala tayo niyan. So sila, medyo mabilis ang kanila because they didn't have to buy it. So they could pave their highways and feeder roads, feeder routes and everything. I've been to Indonesia, Malaysia, motor lang, and you enjoy it because it's an endless road na yan. That gives the pleasure of a nagmumotor. Yung walang katapusan na banking na pagkaroon sa bukid. Wala tayo niyan because we could not afford it. And it takes about almost a third of what we spend for the day moving the EDSA motor vehicles there and everywhere in the Philippines. Whether it's an airplane, a ship, or a motorcycle, lahat. It's all oil. And wala tayo niyan. So talagang mahina tayo. But with our slow-moving economy, plus a corruption na unabated, patay talaga. Ako, I make this bold prediction because really I offered in a command conference, kasi aside from yung Nayong Filipino, which I had to work on it that day, met dumating na naman yung papel sa medisina ng military na ghost deliveries. Talagang pumutok ako.
If this is what I expect from people like you guys, from Filipinos sabi ko mag-resign lang. You are not worth my toil. Sabi ko, ang buhos na binigay ko sa trabaho ko, I'd rather give it to somebody else, basta isang tao, if I can help. If I cannot help this country by cutting down on graft and pati yung indolence ng Pilipino. That's why I have this penchant of getting military guys. Kasi pag sila sinabi ko, gawin mo yan. It's not because I'm getting them because I'm afraid of them. I want to ingratiate myself to them. Far from it. I was elected as president by the people, not by the military, not by the police. I had my own mandate. Ang police, meron silang trabaho. It's defined by law. So does the military. So ang akin, bakit? Why? Because my orders are followed. And followed correctly. Pag sinabi ko na gawain mo yan, mamadalian, tapos sabi ko, walang korupsyon. Meron talaga, walang korupsyon. Be it in Marami, si General de Rosario, Boracay, si General Simato. They were all my friends because at one time or another, they all sojourned in Mindanao during their tour of duty before retirement. So yan sila ang nakukuha ko. I just conferred with the Bureau of Customs right now. Hindi yung sabihin mo ano. I'm not really desperate, that desperate sa bureaucracy. But sa bureaucracy, kailangan mo pa magdebate. And they will debate with you even. Just to get through what you want. Kaya na, uubos talaga ang pasensya ko. Tangin. Military kasi, pag sabi, huwag ka na magtanong, basta gawin mo. Gawa. Pagkatapos, if there's anything wrong, then we will answer. Ako naman for as long as the money. Gawin itong kuha. Ito si Heidi, sumagot siya. I'd like to tell her, you know, when I was a prosecutor, fiscal ng Davao, city fiscal ako, assistant city fiscal, I was at the same time a special tanod bayan prosecutor. Nang wala pa naman itong ombudsman noon eh. Tanod bayan pa yan. I was the one of the two. The other one was Judge Natates. But before he became a judge, he was a prosecutor somewhere in Zamboanga. And we used to prosecute cases originating from Mindanao. Okay, for safety reasons or whatever, dito. Ano mo yung circular? I have seen in a matter of months, the same circular convicting itong mga in the provinces. Pagka sinabi ng mayor, pirmahan mo, pipirmahan niya ng treasurer pati auditor. But when the bomb ticks off, ang mga mayor, mga gobernador, wala na. Ang maiwan yung walang. And I consider them there, mga kilala ko pa. Oh, what are you here for? Pamasahe lang pag-uwi. They are in barong in tatters. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi niya ako malikturan niya because I was ahead of her by a mile dyan sa understanding the nitty-gritties. Minsan yung circular. You convict a person by a circular. Not even by a law. It's a violation of circular. A circular, what is its dimension? That it reach the level of both the national and local? Umaabot ba sa atin niya pagsabi sa demanda ng circular? Kaya yun ang ko. I was speaking of the people who cannot defend themselves properly. I was not criticizing. So yung doon sa Benguet, sabi nitong because they have to comply with certain regulations, sabi ko, to hell with COA. Do not listen to them. Just do what I'm telling you to do. I will answer them.
Basta dumating lang yung pagkain, yung every peso was spent for the food and anything that is kailangan ng tao. Ako na ang magsagot dyan. Ako na mismo. Just like the military. You just do your duty. Pag nasabit kayo, I will answer for it. Do not bother to worry about anything. Yan ang trabaho ng presidente kasi. So I'd like to address myself to you. Yung mga barangay captains, they are the basic. Once bumigay itong barangay captain sa droga, sa criminality, or begin to harbor criminals there, roaming around the provinces, and yung iba, pumunta ng droga, naging bata-bata ng mayor, droga rin, marami yan sila, at marami na rin silang patay. Putang ina ninyo, sinabi ko na sa inyo. Tinawag ko yan sila dito minsan. Dito. 3 sets ang mga municipal pati city mayors. Governors ko konti lang sa 1 session. Wala akong sinabi sa kanila. Ako po'y nahiya. Ako po'y mayor lamang noon. That I seem to be talking like somebody na nanakot sa inyo. But I have to do this because a lot of you here guys are into it. Sinabi ko sa kanila, putang ina ninyo, papatayin ko kayo. O yung hindi nakinig, pasensya. Ay, ginusto mo eh. You know, drug is just a joking matter about a plastic sachet. Drugs is being operated by the Bamboo Triad Gang of Asia. There is no more laboratory dito, o if ever meron, kukunti na lang. Kasi dito, alam nila, papatayin ko talaga sila. Literally. Alam nila, hindi ako nakikinig ng mga putang inang human rights violence. And I just said, if you destroy my country, I will just have to kill you. Or allow my country to be destroyed. That's what I said when I became mayor of Davao City. I'm going to build a city comfortable enough to live. I know that we have problems, so many problems. But to make it comfortable, at least to move around safely, children, I'll try to do it. I look at Davao. You have been to Davao. Ayan si barangay captain. Bakit kami ni barangay captain, sabihin ko sa iyo, nag-inkwentro kami niyan. No, he was running in Masyaw. Sabi ko sa kanya, stop it. Hindi siya naghinto. So, nagkita kami sa isang lugar. Hindi na lang ako magsalita. Pero, talagang, sabi ko, ikaw eh. And then we became good friends. Maybe nakita niya that it was not really all alone for me. I really do not care kung sa akin. Huwag lang ninyo akong galawin. I mean, I can well defend myself. And if it's time to die, I can die anytime. Pero yung mga tao, sisirain ninyo yung bayan ko. Gawin ninyo yung mga gago, yung mga anak ko. And even the Filipinos na work their ass to death, go to somewhere else outside of the country, they know that they will be raped there, they will be abused, that they will starve, and they are in agony most of the time, and yet they endure everything, human degradation, humiliation. Alam mo kung bakit? Dahil kailangan nila ng pera magpadala dito para nga mapag-aaral ang anak na. Tanungin mo yung barangay captain yan. Kung magpatay ako ng tao, ganun na lang ang sinasabi ko. Putang ina mo. Let's check. Hindi na lang ninyo nalaman ang nanay pati, no? When a father abandons a family to go to somewhere else to work, and it is not seen by the family for almost 3 years, that family is dysfunctional. If the mother and father goes out to work, and leave their children with their neighbors, mga tiyahin. So that's why with
The children are raped because their mother is not there. The human frailty is everywhere. And they grow up to be destroyed. Their souls are badly bruised. Tapos gano'n na lang ang inabot ng pawis ng tatay pati nanay. Tapos ganonin lang ninyo ang Pilipino ang sakripisyo niya. Kung hindi makagantihan sila para sarili na ako, I will exact justice for them. Manawala, matakot dyan ako sa... Kaya yung barangay captain, you should start there. Malaman ko ng malaman eh. If there's something for sale, hindi mo matago yan. Hindi mo matago pagdating pa doon. No? And the most vain of all vain is mga pera ilagay pa parang wallpaper. Tag 500 gawain mong wallpaper. Such an obscene. Gano'n na lang ang ginawa sa mga putang ina dahil sobra-sobra yung pera. Ginagawa na ng wallpaper. Lahat mga tao dyan sa Usamis, pinapatay. Ay, pati police, pinapatay. When he started killing the police and the military, so it's about time that you should be stopped. And I will stop you. And so with the other mayor. Akala kasi nitong mga ulol na to, they get the armor of invincibility because you hold the position. Well, I'd like to tell everybody, hindi kayo. Matino kayo. Hindi naman kayo manalong. That no amount of congressman ka, governor ka, mayor ka, do not fuck it because you lose. Ako yan lang ang ano. By the way, what did I promise you? During the last election, and maybe during the debates, presidential debate, anong sinabi ko? I knew that there was a time limit. I said I've been doing trial work since about 10 years ago, for 10 years also. It's always a time constraint. So alam ko, hindi talaga ako matatapos, bigyan mo ako ng minute and 30 seconds. Yung mga ganong kalukuhan yan, for the greater glory yan sa mga networks, just to make money out of the advertisement. And you would no problem would notice it that every time there's an intermission, wala akong side mga advertisement because I could not afford it. And yet I won, but that's another story. Anong pinamis ko? What did I promise you? I was the first to say, I'm true, Your Honor. I said, I will try to stop corruption. I will go after drugs. Yan dalawa yan, marami nang na-disgrasya dyan. Yeah, the latest was a military general. Then, sabi ko, I will not tinker with the finances of the state. Walang papeles na dumadating sa akin dito sa Malacanang o sa bahay ko doon sa across the river. Walang transaksyon ng MRT, LRT, reclamation, airport. It does not reach my table. It begins and ends with the cabinet member. Magtanong kayo ng cabinet member, I have not called anyone since I became president. Telepono? Hintay ko ngayon, patawag ko kayo, dito tayo mag-usap. I never use the telephone. Karamihan, if at all, if there is something, hindi naman derogatory, but more of hindering offensive, again, the word inappropriate, mga kausap ko, puro babae yan, totoo lang. Honestly, if there's a recording, they can go and open it up. You know, the usual talk between a man and a woman, you don't talk about the prices of the mines now because it's going down or up.
You not talk about shares of stock. You talk about biology. Yan lang man ang pag-usapan natin kung... So, tapos sinabi ko, I will try to talk to the enemies of the state. So, I struck a deal with the Bangsamoro, which they're pending. We will have a plebiscite coming up. Then Miswari he bides his time. He said, we'll talk at the proper time. I said, okay, thank you. Si Season, well, I do not think that we'll ever have a peaceful negotiation. Kasi nakikita ko, at the end of the narratives there, or exchanges of notes and everything, in the different parts of the maraming discussions, issues yan it really boils down to one thing. It's almost like a coalition government, at least sa economic side, which I think I am not allowed to bargain with because I am not authorized to do it. Sovereignty is not mine, it's the people's. And even just to put it in writing is already wrong. Sovereignty can be, well, that is if we intend to rebuild a new political structure and put it in abeyance, that could perhaps be possible. But, kung sabihin mo, for me to do it in a very exploratory way, that is already a violation. I don't think I can do it. And I said, we'll just build and build at my time kung anong abutin ng pera. EDSA, sinabi ko sa inyo, I'll try. So, ang hiningi ko noon, I would be given emergency powers. Emergency powers simply means that you can buy anything without a bidding. And it was given to Marcos and Cory during their time about the energy. Itong EDSA, I cannot repair it with saliva. I need to spend. I need to have money. But noon pa lang, in the early days of my administration, when it was floated around, I was informed that most of Congress were not members. Ayaw nila kasi malaki daw yung pera, baka mapunta ng graft on corruption. Well, instead of calling me or calling my representative or coming here to talk with me, what are the institutions that you'll be borrowing from? Magkano ba ang dama? At what is this phase? What are the phases? Second, first. Ano ba? Baka maubos ng corruption. Kaya sabi ko, it's okay. I don't need it. Let EDSA remain as it is for the next 20 years. Don't bother. Rather than, casting aspersion, maybe not, not siguro ako, but kung ganon ang pagkaintindi ninyo, wag na. What for? There's always the hanging suspicion that I am there for the money. Huwag na lang. Hayaan mo. Wala tayong magawa. So, as a matter of fact, there are many proposals. I do not know when will they materialize. But I just want to finish my term. Kung maano-improve po lang itong graft and corruption, pati law and order, okay na yan. That would be a good start. It cannot be the beginning. It cannot also be an end. But at least it's a good start somewhere. So yan ang maiwan ko sa iyo. Kayong mga kayo pa ng mga barangay captains, remember this, I said, I was once a Tanod Bayan prosecutor. Di ba magpirma kayo sa completion projects? You are asked to sign. Okay? Bantay kayo dyan, ha? Kasi pag nakapirma ka dyan, na okay yun, may clearance which says that the project is okay, and that is really what it means legally, may sabit ka rin dyan. So just be careful. Kung permahan mo lang naman, see to it that it is done properly. When it's not, better say, no, I'm not ready to face any
Masisira lang pagkatao ko dyan. How many? So, how much do you want to give me? If you what? 5,000? 500,000? Ay kung gusto mo pang, alam ko dito may gusto pang tumaas eh. It's your turn now. We are a passing generation. Yung kabats ko, itong mga cabinet members ko, which are my dorm mates, puro probinsyano yan lahat. At karamihan dyan mga Ilocano na mga ex-military men. Because ang ating military, ang karamihan, Ilonggo pati Ilocano. Yan ang tigas na warlike dito. Cebuano, inom lang yan. Tuba-tuba lang. Wala ako nakitang, well, of course, my father comes from Cebu, Danao. But my mother is a mestiza Maranao. Mindanawan talaga nanay mo. Yan ang history ng natin. So, alam ko na nagmamadali kayo. I don't know if it's raining outside. I do not want you to catch a cold. All I want is you can all go home, but the ladies will remain to have. I want to have pictures with them para memories. Siguro. And alam naman ninyo, good luck. I'm ready to. Tignan ko itong insurgency war. There will be a point kung tignan ko kung kaya natin. But in Mindanao, we are succeeding. Ang western side ng, if you're facing the Mindanao map, no, the Philippines rather, your right side is the east. So ang Davao, Agusan dito is the eastern side of Mindanao. Ang left mo, ang western side. Zamboanga down to Hulod and Palawan. Yan. Dito sa eastern side, marami ng mga fronts na bumagsak. Western side, they cannot hope to control it because there is the Moro. And the agenda of the Moro can never be reconciled with the agenda of the Communist Party. They cannot hope to succeed it. Yung nila, plano nila. They will, after cooperating with each other, yung tawag nilang tactical alliance, well, babagsak rin yan. And just like a communal war, sila yan pagkatapos na mag-upakan. In Luzon, very slow ang growth nila, except for Samar, Quezon, and Bicol. Dito sa Abra and Central Luzon. All others, Panay, hindi masyado. But in between, we're good. We're good. And some of you, by the looks of it, are really formado na for the mayorship. The way even the sartorial, malaman mo na ito, pang mayor na ito, o pang gobernador. They criticized me once. Itong mga gago na itong wala ng humor sa buhay nila. They criticize me. Pero for all intents and practices, totoo man. Kung patayin mo yung vice mayor mo, bakante na yan. Sigurado na yan. It's a bad joke, but it is a joke and it is true. If you can do it. Yung mga first lady nyo, naghihintay na. Nakaposisyon na. Di mambiro lang yun. So I'd like to congratulate you for your election to the board, national board. It's an honorable space there for you to move and make yourself known. And maybe, I said, patapos na kami. Ako, class 72 ako sa law, and na-release 73. So, serve government for the last, sa awa ng Diyos, wala rin akong talo-talo. From the OIC vice mayor to mayor, tuloy-tuloy na ako hanggang. Ito nga kasama ko yan. Right after our quarrel, we became good friends. So he has been with me
barangay captain, sabi ko sa kanya, about time na makapanalo tayo ng isang barangay captain. Has been a councilor for ilang terms na halos. Tapos anak niya, tapos siya na naman. Ito ang classic dynasty. Ako sabi ni Trillanes, between my father and me was a good 20 years. My father was one of the first members of the cabinet of Mr. Marcos. Dito. My father was one of the two nationalista governors na hindi pumunta sa liberal. That's why Marcos got him in. Kaya alam ko yung procurement. Alam mo bakit? Ang department ng tatay ko was Department of General Services. One of the most sensitive there was the Bureau of Supply. Kaya alam ko, ang tinuro ni Marcos, which I'm going to implement, I'm just, as I said, waiting for the retirement of some of the military guys. Mag-canvas lang kayo. Canvas lang man. Because there is always the international pricing. You cannot sell a can of sardines as much as you sell a can of beef o ano. Meron talaga yan, international pricing. So all you have, what I do is to just keep watch. If you're going to buy, ang problema dito, kasi alam ko yung mga lemon units, yung nasisira ka agad. So I want to exclude them, but that you cannot do it in a free market. Pero sabihin ko talaga, then I would explain, it must last between 5 to 7 years. And ilan lang yan. This is no free advertisement, but Mayor, ang police ko doon, it's either Toyota or Isuzu. And it lasts until my daughter even. She's on her second set. Andiyan pa yung man. So malaman ko kung, kasi kung magbili ka ng lemon, i-disapprove ko ta. Sabihin ko talaga sa, tingnan mo yung mga police yung Mahindra. Sira, wala. O bumili ka ng Isuzu, maybe Ford or Toyota. It will last forever. Ang sekreto lang dyan is maintenance. If it is maintained correctly, pag hindi yung, pagka yung hubog na pulis, ibangga niya, ipapukpok mo yung yupi ng sasakyan, pati yung ulo ng pulis, ishali mo na. Tangina. Kaya gano'n yung kami, tawag yan. 1 week pa lang, binunggo no ng ulol. Pulis kasi lasing. Balik raw sa kasa. Nagawag doon sa talyer lang. Isali mo na yung ulo ng pulis dyan sa putang buisit. Well, anyway, I said, I'd like to thank the relatives, maybe the wives. Baski saan dito, puging First Lady of the land, no? Magtiyaga lang kayo. You know, it's a matter of industry. But sabi ko, I hope it will be a guide for you someday. Ako, I just get men of competence and honesty. Yan lang ang dalawa ko dito. Then for my country, my advice to you is, I said, if we do not stop, or if we cannot stop graft and corruption, kasali na ako dyan. All of us. At we cannot maintain order in this country. Mahirapan tayo. Thank you. Thank you very much, Mr. President, for your message. We shall now proceed with the photo-taking opportunity. May we now invite the newly elected Liga ng mga Barangay National Board Officers. Ang mga miyembro ng NFA Council ay kinabibilangan ng mga kalihim ng Department of Finance at Trade and Industry, Director General ng National Economic and Development Authority o NEDA, DSWD Secretary, PSP Governor at ang Presidente ng Land Bank. Isa sa kinatawanan, gayon din
ay kinatawan din dito ang isang farmer sector na itatalaga naman ng Pangulo. Kasama mo mula dito sa Quezon City, Radyoman 8, Mike Buyagoy Tatak, Rmn DZXL 55. DZXL Breaking News. May mga balita pa ho tayo, abangan ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Kasama ho ninyo sa extra large na mga balita. Ako si Radyoman Lourdes Escaro. Noy, overtime na naman tayo. Kaya mo pa? Yeah. Yakang-yakan ang masipag na buhay. Kasama mo ang Gin Kapitan. Sarap at hagod, sipag at sikap. Kayang-kaya. Gin Kapitan. Drink responsibly. You're all I look for in a wife. Alam kong ikaw na. Will you marry me? At may sing-sing ka na. Kamay kasi ng waitress yung hawak mo. For eyesight, have your eyes checked at EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and affordable eyewear. And say yes to better eyesight. Love your eyes. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical today for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you. EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016 Platinum Awardee. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at di nanunumbat. Santiago, Kabanata 1, Talata 5. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MX-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ni pababayaan man. Mga Hebreo, Kabanata 13, Talata 5. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MX-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. ACS. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para sa mga may tinatawag na motor impairment o limitadong paggalaw ng parte ng katawan, isang challenge ang pagpili at paghahanda ng masustansyang pagkain upang magkaroon ng tamang nutrisyon. Ano nga ba ang mga nutritional requirement ng mga PWD? Itong paksang tatalakay na Department of Health Assistant Secretary Bernie Flores at ng inyong lingkod Rod Marcelino ngayong Sabado, ika-22 ng Setyembre, alas 12:30 ng tanghali sa programang Radyo Mo sa Nutrisyon. Mapapakinggan ang Radyo Mo sa Nutrisyon sa DCXL 558 Manila at sa 7 pang istasyon sa Visayas at Mindanao, DYKR 1161 Calibo, DYHB 747 Bacolod, DYHP 612 Cebu, DXDR 981 Dipolog, DXMP 648 Malaybalay, DXDC 621 Davao at DXBC 693 Butuan. Masusubaybayan din ang programa sa pamamagitan ng Facebook, RMN Facebook Live, sa YouTube, Radyo Mo sa Nutrisyon Year 9 at sa Signal TV Channel 309. At tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng 200 pesos na cellphone load sa Text Question of the Week contest kung saan 12 ang maaaring manalo. Nutrition for Persons with Disabilities sa Radyo Mo sa Nutrisyon Year 9. Radyo Mo sa Nutrisyon, kabalikan nyo sa kinabukasan. Manang, excuse me po, saan po ba may TGP? Doon sa tapat na simbahan. Meron din sa tapat na Mahigit 2,000 branches na ang TGP nationwide. Basta de kalidad at abot kaya na gamot. Diyan ka sa tapat. Jericho Rosales po. And Manang for TGP, tagapagpagaling ng Pilipinas. DZ
ZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, hapon ng Miyerkules mga kasama. Ako si Radyoman Jane Martina. September 19, 2018, ako naman si Radyoman Erel, Cabatbat. Live po tayo sa lahat ng RMN station sa buong bansa, gayon din po sa WRMN New York, USA. Live din tayo sa 93.9 IFM Manila at sa Facebook RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Headlines. RMN News Nationwide. Mga nahukay na labi sa gumbuhong minahan sa Itogon, Benguet umabot na sa 21. Pagpasa ng ordinansa para makapagpatupad ng forced evacuation ang PNP, iminungkahi ng NDRRMC sa mga LGU. Department of Trade and Industry bukas sa panukalang nationwide state of calamity. National Food Authority maglalagay na rin ng mga regular at well-milled rice sa kanilang mga retail outlets. Jeepney Modernization Program hindi na mapipigil at ang mga lumang jeep mauuwi na lang daw po sa mga junk shop. Paggunita sa anibersaryo ng Martial Law Declaration, sasabayan ng mga kilos protesta. Retired General Jovito Palparan hindi mabibigyan ng presidential pardon. At balita sa ibayong dagat, North Korea pinayagan na ang pagpunta ng mga international inspector sa kanilang bansa para sa dismantlement ng kanilang mga missile facility. Sa balitang showbiz, Sunshine Cruz at Cesar Montano annulled na. At balitang sports, Mayweather Pacquiao 2 posibleng maikasa sa December 8. Weather update. RMN News Nationwide. Mga kasama, Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Yun pa rin po nagdadala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Kaugnay nito, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Eastern Visayas at sa mga lalawigan ng Aurora at Isabela. Magiging maliwalas naman ang panahon sa nalalabing bahagi ng bansa maliban po sa isolated rain shower bunsod ng localized thunderstorm. Samantala, isang low pressure area ang namataan ng Japan Meteorological Agency sa timog silangan ng Guam at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Dahan-dahan itong lalapit sa PAR pero mababa naman daw po ang tsansa na maging ganap itong bagyo. Lulubog po ang araw mamaya-maya 5:55 p.m. At sunrise bukas 5:45 ng umaga. Nadagdagan pa po ang bilang ng mga nahukay na labi mula sa gumuhong mining site sa Barangay Ukab, Itogon, Benguet. Nito lang hapon ang ma-recover ang ika-20 at ika-21 bangkay ng lalaki na kinilala ng kanilang mga kaanak na sina Harvey Gumuwang at J. Mark Taginay. Kagabi rin ang ma-recover ang bangkay ni Edwin Banawol, ang presidente ng Ukab Federation of Small Scale Miners, at si Herrick Buyawaga na natabunan ng lupa pero inanod naman sa Barangay Dalupirit. Hanggang ngayon po ay nagpapatuloy pa ang search and retrieval operation sa lugar. Samantala, nasa 10,000 minero ang posibleng mawalan ng trabaho oras na isailalim ng gobyerno sa rehabilitasyon ang Benguet at tulad po ng ginawang pagsasaayos sa Boracay Island. Pagtitiyak naman ng gobyerno, i-enroll sila sa Cash for Work program. Sa ilalim po yan ng DSWD kung saan sila rin mismo ay magiging bahagi ng gagawing rehabilitasyon sa Benguet. Mines and Geosciences Bureau, Cordillera Administrative Region, todo tanggi na pagmimina ang dahilan ng landslide sa Itogon, Benguet. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Mariing iginiit ng Mines and Geosciences Bureau sa Cordillera Administrative Region na hindi sanhi ng pagmimina nangyaring landslide sa Itogon, Benguet. Sa isang news conference sa DNR, sinabi ni Regional Director Faye Appeal ng MGB CAR na wala namang minahan sa lugar kung saan natabunan ang mga minero. Dati na anyang makapal at matarik ang lupang nakatakip sa dilis-dilis ng bundok kung kaya't gumuho ang lupa. Maliban dito, buong buwan ng Agosto ay very saturated o malumbot na talaga ang lupa sa Barangay Ukab na naging sanhi ng mga pag-uulan. Idineklara nila itong geohazard na nangangahulugan na hindi na dapat pang nanatili sa lugar ang sinuman partikular na mga minero. Yan naman tiniyak ni Environment Secretary Roy Simato na magpapadala pa rin sila ng team sa Cordillera Administrative Region upang alamin kung nagkulang ang MGB sa pagsita sa operasyon ng Benguet Mining Corporation.
Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman, Mike Buyagoy, Tatak, RMN. Samantala, pagpasa ng ordinansa para po makapagpatupad ng forced evacuation ng PNP, iminungkahi ng NDRRMC sa mga local government unit. Kasama natin sa balita, Rajuman, Rhea Mamogay. Iminungkahi ni National Disaster Risk Reduction and Management Council, Executive Director Ricardo Malas, sa mga local government officials na magpasa ng ordinansa na magbibigay ng karapatan sa mga pulis na magsagawa ng forced evacuation sa panahon ng kalamidad. Sinabi ito ng opisyal matapos na aminin dahil sa hindi mahigpit na pagpapatupad ng PNP evacuation, kaya marami ang nasa sa pananalasa ng Bagyong Bongbong. Ayon kay Hanad, hanggang hindi pa naisa sa batas ang panukanang Department of Disaster Resilience kung saan may mga provision na inaatasan ng Philippine National Police na magsagawa ng forced evacuation ay kailangan naman gawin ng mga local government officials ang magpasa ng ordinansa para rito. Nagkakaroon kasi amin ang basihan ng mga pulis na magbibigay ng aramat sa pagpapatupad ng forced evacuation kung mayroon na ipagpag-ordinansa. May mga pagkakataon kasi sinusunod ang ilang sa pinatutupad ng forced evacuation at hindi sila mapilit ng mga otoridad. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman, Rhea Mamogay, Tatak, RMN. Bukas ang Department of Trade and Industry sa panukalang deklarasyon ng nationwide state of calamity para matulungan o matugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Sabi ni DTI Secretary Rmn Lopez, makakatulong pagkontrol ng pamahalaan sa presyo ng bilihin sa ilalim ng state of calamity. Pero ayon kay Lopez, ikukonsidera lang nila ang price control o price ceiling kapag nabigo ang mga inilatag nilang solusyon sa mataas na presyo ng bilihin tulad ng pagpaparami ng supply sa merkado. Una na nirekomenda ni Finance Secretary Carlos Dominguez ang nationwide declaration ng state of calamity dahil sa lawak na pinsalang dala ng Bagyong Umpong. Samantala, mga kasama, maglalagay na rin ang National Food Authority ng NFA rice sa mga supermarket. Ayon kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, iminungkahi niya ito sa NFA para mapalawak ang mga lugar kung saan po pwedeng makabili ng murang bigas. Maliban dito, inatasan na rin niya ang NFA na maglagay ng regular at well-milled rice sa kanilang mga retail outlet sa mga palengke dahil nasa 39 hanggang 42 pesos lamang ang presyo nito. Dagdag pa na kalihim na ang nakita nilang solusyon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay paramihin ang supply ng mga produkto sa pamilihan sa pamamagitan ng importasyon. Ang tinutukoy ni Lopez ay ang mga halos 5 milyong tonelada ng bigas na inimport ng NFA. Nakapagbid na rin ani ang pamahalaan para sa dagdag na 2 milyong tonelada ng bigas at 5 milyon na darating bago matapos ang taon. Mga sospek sa ikalawang pambobomba sa Isulan Sultan Kudarat, sinampahan na ng kaso. Kasama natin sa balita, Rajuman Lori May Romualdo. Sinampahan na ng kasong kriminal ng Special Investigation Task Group ang 13 katao na sospek sa ikalawang pamomomba sa Isulan Sultan Kudarat. Kinilala ni Police Chief Superintendent Eliseo Rasco, ang Regional Director ng Police Regional Office 12, ang mga sospek na sina Ismael Pindato Nawal alias Gary, Ismael Abdul Malik alias Abo Toraifi, Imam Animbang alias Kagol Karyalan at marami pang iba. Lumalabas sa investigasyon ng SITG na nagkaisa ang nasabing sospek upang pasabugan ang isang internet cafe kung saan inilagay sa isang container na puti ang improvised explosive device at iniwan kung saan ito sumabog. Dagdag pa ni Chief Superintendent Rasco ng nasabing mga sospek ang pawang mga miyembro ng teroristang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Ilalim sa pamumuno ni Abo Toraifi na siya ring grupong responsable sa naunang pagsabog sa Kalawag 3, Isulan Sultan Kudarat. Kasama mo sa DXMD General Santos, Rajuman Lorimir Romualdo, Tatak, RMN. Panibagong 2 kasong libel laban kay Senador Antonio Trillanes IV isinampa ni Presidential son Paulo Duterte. Kasama natin sa balita mula Rmn Davao, Rajuman Renz Barbarona. Sinampahan na naman ng iba pang 2 kasong libel si Senator Antonio Trillanes IV ng kampo ni Presidential son at dating Davao City Mayor Paulo Pulong Duterte sa City Prosecutor's Office ngayong araw. Sa ginawang press briefing ngayong hapon dito sa Davao City, humarap sa media ang abogado ni Pulong na si Attorney Rainer Madrid tungkol sa dagdag na kaso na kanilang isinampa. Saysay ni Attorney Madrid na nagsampa ng kaso ang dating vice alkalde kaugnay sa mga interview ng senador sa radyo noong buwan ng Hunyo sa pagsusumikap nitong maidiin ang Presidential son sa
kontrobersyal na 6.4 billion pesos na shabu shipment at pagtawag din itong drug smuggler. Dagdag pa sa abogado na 4 na kasong libel ang haharapin ni Trillanes kung saan 3 nito ay isinampa ni Paulo Duterte at ang isa ay isinampa naman ni Presidential Son-in-Law Attorney Manasseh Carpio. Kasama mo sa DXDC Davao, Rajuman Renz Barbarona, Tatak RMN. 4 na sundalo ng 5th Infantry Division ginawa ng parangal ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama natin sa balita, Radyoman Analiza Gamad. Ginawaran ni Pangulong Rodrigo Duterte ng Order of Lapu-Lapu Rank of Campilan ang 4 na sundalo ng 5th Infantry Division, Philippine Army na nakabase sa Camp Melchor de la Cruz, Upi, Gamoy, Isabela. Kabilang sa mga binigyan ng pagkilala ay sina Private First Class Sergio Cawad, Sergeant Arnold Mangawit, Sergeant Reynold Tumangil at Private First Class Jemar Oligo. Kabilang ang mga ito sa mga sundalong nasugatan sa pagkikipaglaban sa mga miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Isabela. Matatandaan na dumalaw sa lalawigan ng Isabela kahapon si Pangulong Rodrigo Duterte upang personal na malaman ang kalagayan ng probinsya sa pananalasa ng bagyong Ompong. Iprinisinta rin kahapon sa pangunguna ni Major General Perfecto Rimando Jr. kay Pangulong Duterte ang mga sumukong NPA at mga narecover na baril at pampasabog. Pinagkaloban din ang naturang kampo ng isang unit ng hand tractor na galing naman sa kagawaran ng agrikultura. Kasama mo sa DWDY Kawayan City, Radyoman Analiza Gamad, Tatak RMN. Mga kasama, abangan po sa aming pagbabalik at Jeepney Modernization Program. Hindi na raw po mapipigil. Ang mga lumang jeep mauuwi na lang sa mga junk shop. Isa pang dapat abangan, retired Army General Jovito Palparan hindi mabibigyan ng presidential pardon. Magbabalik ang Rmn News Nationwide. 66 na taon na naghahatid ng balita at impormasyon. Ako naman po inyong radyo kundi sa WRMN New York, US. 66 na taon na serbisyo publiko sa masang Pilipino. 66 na taon na nating kadamay sa hirap at lungkot. Dili ko pasugdan sa pagsaysay. Hindi ang problema. 66 na taon na nating kasama sa ginhawa at saya. Ang Radio Mindanao Network ay ang pinakamalaking network sa buong Pilipinas. At ito po ay dahil sa inyo, sa inyong walang sawang pakikinig, sa inyong nag-uumapaw na suporta. Maraming salamat po. RMN, 66 na taon na po. Patuloy na maglilingkod. Patuloy na magbibigay boses sa masang Pilipino. RMN News Nationwide. Mga kasama, hindi na po magagamit pa mga lumang jeepney kapag tuluyan ng gumulong ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program ng pamahalaan. Sa briefing sa Malacanang, sinabi po ni Transportation Assistant Secretary Mark De Leon, hindi na dapat pumapasada ang mga jeepney dahil hindi na ito akma sa public transportation. Paliwanag ni De Leon, batay sa kanilang pag-aaral, 90% ng mga pampasaherong jeep ay hindi bababa sa 15 taon ang edad, kaya naman ipinupursige ng pamahalaan ang modernisasyon ng mga ito. Hindi na rin anya pwedeng gamitin ang mga lumang jeep at sa halip ay gagawin na lang itong scrap at kikiluhin o titimbangin ng mga accredited scrapping company. Isinusulong din ng DOTR ang pagbuo ng mga jeepney operator ng isang kooperatiba para po mas makamura sa pagbili ng mga modernong PUV na nagkakahalaga ng 1.6 hanggang 1.8 million pesos. Sinabi rin ni De Leon na mabibigyan naman ng ayuda ang mga operator at na maaapektuhan ng programa ng pamahalaan. Gobyerno mangungutang ng mahigit 1 trilyong piso sa 2019. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Batak. Kasamang Conde. Pondo sa sponsorship speech para sa 3.757 trillion at 2015 budget ni House Appropriations Vice Chairman Carmen Zamora. Sinabi nito na 1.189 trillion ang uutangin ng bansa sa 2019. Ay Zamora, 287 billion uutang na magbumula sa dayuhang creditors, habang 900.2 billion naman ay manggagaling sa domestic business. Sa 100 billion ay pupondo sa budget deficit o kakulangan sa pambansang pondo, samantala ang matitira ay ipambabayad sa dati ng mga utang
at iba pang gastusin ng gobyerno. Layunin ng pangungutang ng pamahalaan na magtuloy-tuloy ang mga proyekto at programa ng pamahalaan para sa 2019. Sa naging interpelasyon naman sa plenaryo, tinukoy ni House Minority Leader Danilo Suarez na kulang ang koleksyon ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs. Kinumpirma naman ni Appropriations Vice Chairman Joey Salceda na kapos ng 35.3 billion ang koleksyon ng BIR noong Hulyo dahil sa masamang performance, habang sobra naman ng 3.5 billion ang koleksyon ng DOC. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Cabatbat, sa TAC RMN. Bukas pa lamang ng gabi ay magsasagawa na ng pagkilos sa mga militanteng grupo para salubungin ang mismong petsa kung kailan diniklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law noong September 21, 1972. Magtitipon-tipon sa Plaza Miranda sa Quiapo ang iba't ibang militanteng grupo, mag-aaral, social movement at iba pang organisasyon na layong ding magpahayag ng kanilang saloobin sa kasalukuyang administrasyon. Simula alas 4 ng hapon bukas ay magkakaroon ng iba't ibang aktibidad tulad ng candle lighting at torch parade. Maging ang pagpapasinaya sa malaking mural ni Pangulong Rodrigo Duterte na binansagang destabilizer-in-chief. Matatandang September 21, 1972 na ideklara ni dating Pangulong Marcos ang batas militar sa bansa at ngayong 2018 ang ika-46 taong paggunita nito. Naniniwala naman ang Malacanang na walang basehan ang lumalabas na issue na mabibigyan ng presidential pardon si dating Major General Jovito Palparan matapos pong mahatulan ng korte sa pagkawala ng 2 aktivistang estudyante ng University of the Philippines. Sabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang gobyerno ang nagpakulong kay Palparan at ang gobyerno rin ang magtitiyak na mabibigyan ng katarungan ang mga biktima nito. Una nang sinabi ni Roque na ginagalang nila ang naging desisyon ng korte sa paghahatol kay Palparan sa kasong serious illegal detention at kidnapping. Consignee ng 6.8 bilyong pisong halaga ng shabu kinulong sa Senado. Kasama natin sa balita, Radyoman Grace Mariano. Ipinakontempt at nasa detention facility na ngayon ng Senado si Marina de la Cruz Signapan na siyang may-ari ng SMYD Trading. Ito ang sinasabing consignee ng 6.8 billion pesos na shabu na hinihinalang laman ng 4 na magnetic lifters na natagpuan sa isang warehouse sa General Mariano Alvarez, Cavite noong August 10. Si Signapan ay pinakontempt ni Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon dahil sa umunoy pagsisinungaling. Hindi tinanggap ni Gordon ang katwiran ni Signapan na wala siyang alam sa drug shipment at kinausap lang siya ng isang Joel Maritana para maging consignee. Sabi naman, itinanggi naman ito, sabi pa ni Signapan, binigyan siya ni Maritana ng 180,000 pesos pambayad sa proseso ng kargamento. Pero itinanggi ito ni Maritana at sinabing ipinakilala lang siya ni Customs Intelligence and Investigation Service Officer Jimmy Guban kay Signapan. Si Guban naman ay nauna ng ipinakontempt ni Senator Gordon noong September 11 at nananatiling nakadetene ngayon sa Senado. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. Police Report. RMN News Nationwide. Balita muna tayo sa probinsya. Isang SK chairman arestado sa isinagawang buy-bust operation sa Cebu. Kasama natin sa balita mula Rmn Cebu, Radyoman Ken Galinea. Timbog sa buy-bust operation ang isang chairman ng Sangguniang Kabataan at isang kasama nito sa bayan ng Balamban sa Cebu. Ang naarestong SK chairman ay nakilalang si Reggie Ponce ng Barangay Bayong Balamban at ang kasama nito na si Renan Batuhan Soto, residente ng Barangay Luz sa Cebu City. Nakuha mula sa kanila ang 12 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 141,000 piso. Ang buy-bust operation ay inilunsad ng Kapulisan ng Balamban at ng Provincial Intelligence Branch ng PNP. Kasama mo sa DYHP Rmn Cebu, Radyoman Ken Galinea, Tatak RMN. Samantala, isang shopping mall sa Palawan, Niloban, halos 2 milyong piso natangay. Kasama natin sa balita, Radyoman Raymond Almudal. Tinatayang aabot sa 2 milyong piso ang natangay ng mga hindi pa nakikilalang magnanakaw matapos naman loob sa isang mall dito sa Puerto Princesa, Palawan. Ayon kay SPO2 Eustaquio Ferrer, investigador sa pangyayari, nitong Lunes nang i-report sa kanila ng may-ari ang insidente. Tinaon daw ng mga magnanakaw na brown out noong gabing iyon bago binutas ang pader ng mall upang hindi
hindi sila makunan ng CCTV. Kaugnay nito, dinistrongka ng mga kawatan ang vault kung saan nakalagay ang perang kinita ng One Ascenso Shopping Mall. Samantala, tinitingnang anggulo naman ng mga otoridad ang sabwatan ng ilang mga empleyado ng mall at mga sospek dahil alam na mga ito kung kailan hindi makakapag-deposit sa bangko ang may-ari ng naturang establishmento. Kasama mo sa DWAR RMN Puerto Princesa, Palawan, ang inyong radyoman Raymond Almudal, Tatak, Rmn. Balita naman sa Butuan, 7 sundalo sugatan matapos masabugan ng landmine sa Agusan del Norte. Kasama natin sa balita, Radyoman Sasi Babar. Sugatan ng 7 sundalo makaraang sumabog ang patibong na landmine ng New People's Army sa Barangay Olabi, bayan ng Buenavista, Agusan del Norte. Ayon kay 402nd Brigade Philippine Army Commander Major General Francisco Nimisio Gacal, nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang 7 sundalo na pawang mga miyembro ng 23rd IB Philippine Army na patuloy pang ginagamot sa ngayon. Sinasabing nagpatrolya sa lugar ang mga sundalo nang mangyari ang pagsabog, mga 10 oras matapos pinaulanan ng bala ng mga rebelde ang istasyon ng pulis sa Barangay San Mateo, Butuan City, na kung saan isang pulis naman ang sugatan. Sa ngayon, hindi pa inilabas ng militar ang pangalan ng mga sugatan. Kasama mo sa DXBC Butuan, Radyoman Sasi Babar, Tatak, Rmn. Mga kasama, abangan po mamaya, University of Santo Tomas sa binulabog ng bomb threat. At sa sports, Mayweather Pacquiao 2 posibleng may kasa sa December 8. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Dito mo malalaman ang mga kaganapan sa buong bansa. RMN News Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao. Napapakinggan sa buong bansa ang pagsasanib puwersa ng mga radyoman ng RMN sa buong bansa. Unang-una mong narinig yan. Kahit saan. Radyoman, live dito. Nandoon si Radyoman. Wala pang ibang reporter dito. Medyo malayo na ang lugar pero ano kaya nagaganap ang pamamaril? RMN News Nationwide. Naririnig tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 5:30 ng hapon, Lunes hanggang Sabado. RMN. RMN News Nationwide. Mga kasama, matapos po Mapua University Campus sa Maynila, sunod namang binulabog ng bomb threats ang University of Santo Tomas kaninang umaga. Isang first-year medical technology student ang umano'y nakatanggap ng text message kung saan nakasaad na itutuloy ang pagpapasabog sa UST Manila dakong alas 12 kaninang tanghali. O gagawin ang pagpapasabog alas 12 ng tanghali. Nakasaad din po sa mensahe ang panghihikayat na ipasa ito sa iba at mabuhay ang New People's Army. Agad namang rumesponde sa lugar ang mga tauhan ng Manila Police District, Explosive and Ordnance Division kung saan po nagnegatibo naman sa bomba ang universidad. Sa kabila ng bomb threat, itinuloy pa rin naman ang klase at trabaho sa UST. Cagayan de Oro City Police Office nanawagan sa taong bayan na maging vigilante. Kasama natin sa balita, Radyoman Joanna Ricote. Nananawagan ng kapulisan sa lungsod ng Cagayan de Oro na maging vigilante. Ito ay matapos sa nangyaring sunod-sunod na pambobomba sa Mindanao. Dahil dito, nagpalabas ng direktiba ang City Director ng Cagayan de Oro City Police Office na si Police Senior Superintendent Nelson Aganon na ipatupad ang target hardening measure lalo na sa mga lugar na dagsa ng mga tao dahil posibleng ito ang punterian ng mga terroristic attack. Una nito, ipinatupad ng kapulisan sa riyon ang full alert status kasunod ng serye ng pambobomba sa General Santos City at North Cotabato. Samantala, inatasan ni Police Senior Superintendent Aganon ang mga station commander na magki-coordinate sa mga tanod, BPAT at force multiplier para mapanatili ang seguridad sa lungsod. Sa kabila nito, naniniwala si Senior Superintendent Aganon na hindi magiging epektibo ang kanilang mga plano at preparasyon ng mga pulisya at mga barangay officials kung wala umanong suporta sa taong bayan. Dagdag pa na nanawagan ito na maging kalmado at iwasan ang pagpapakalap ng mga unvalidated report. Kasama mo sa DXCC, Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, Tatak, Rmn. Samantala, babaeng negosyante patay sa pamamarila sa Pagadian City. Kasama natin sa balita, Radyoman Kenneth Bustamante. Dino narayba ng isang negosyante matapos itong pagbabarilin sa bayan ng San Pablo sa lawigan ng Zamboanga del Sur. Nakilala ang biktima na si Norma Abiag, 74 anyos, nakatira sa barangay poblasyon ng naturang bayan. Base sa investigasyon, binaril ang biktima ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa likurang bahagi
bahagi mismo ng Municipal Gymnasium. Sa report ng PNP San Pablo, na-recover sa pinangyayarihan ng krimen ang ilang basyo ng hindi pa matukoy na baril. Ayon pa silang residente, tumakas raw ang mga suspect sakay ng isang motorsiklo. Hanggang sa ngayon, blanco ba ang kapulisan sa motibo na naturang pamamaril? Kasama mo sa RMN Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak Rmn. Baluarte ng BIFF sa Maguindanao, pinatututukan ng PNP ARMM. Kasama natin sa balita, Radyoman Dennis Arcon. Patuloy na nakaalerto ang pamunuan ng PNP ARMM kasabay ng banta ng terorismo sa buong isla ng Mindanao. Kaugnay nito, mas pinapatindi pa ngayon ang checkpoint ng PNP sa lahat ng sulok, lahat ng bayan, ayon pa nga kay Chief Superintendent Graciano Mijares sa naging panayam ng DXMY. Kabilang nga sa mga pinatutukan ng PNP ARM ang mga labas-masok ng mga residente sa SPMS Box sa Maguindanao na kilalang baluarte nga ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Hindi naman natin may deny. Meron tayong mga explosions din na nangyari dito, especially doon sa tinatawag natin na SPMS Box. But then hopefully with the ongoing efforts natin together with the 6th Infantry Division ay ma-prevent natin yung mga pangyari na yan. Ang naging bahagi ng panayam kay Chief Superintendent Graciano Mijares ang siyang Regional Director ng PNP ARMM. At yan ang report kasama mo sa DXMY Cotabato. Ito yung Radyoman Dennis Arcon, Tatak RMN. Business News, RMN News Nationwide. Narito na po ang palitan ng piso ngayong araw. US dollar, 54 pesos and 10 centavos. Japan yen, 48 centavos. UK pound, 71 pesos, 14 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 89 centavos. Canadian dollar, 41 pesos and 70 centavos. Saudi Arabia Rial, 14 pesos and 42 centavos. At euro, 63 pesos and 13 centavos. World News, RMN News Nationwide. Pumayag na po ang North Korea na pahintulutan ng mga international inspectors na mag-obserba sa permanent dismantlement ng kanilang key missile facilities. Ito po ang inanunsyo ni South Korean President Moon Jae-in sa pangalawang araw ng kanilang one-on-one summit ni North Korean leader Kim Jong-un na ginanap po sa Pyongyang. Ayon pa kay President Moon, maliban pa rito ang nakatakdang pagpapasara ng Hilagang Korea sa main Yongbyon Nuclear Complex, sa kondisyon na mayroon ding reciprocal measures ang Estados Unidos. Nagkasundo rin daw sila ng 34-year-old North Korean leader na gawing a land of peace without nuclear weapons and nuclear threats ang Korean Peninsula. Samantala, nangako si Kim Jong-un bilang kauna-unahang North Korean leader na bibisita sa Seoul ngayong taon. Balitang Flash report Sports, muna tayo mula kay RMN kasamang News Radyoman Nationwide. Deo de Guzman. Flash Report, RMN News Nationwide. Tiwa sa National Food Authority, Philippine Coconut Authority at sa Fertilizer and Pesticides Authority. Sa bisa ng Executive Order number 62 ay inaamyendahan nito ang EO number 1 series of 2016 kung saan nilipat din ni Pangulong Duterte ang NFA at ang PCA sa pangangalaga ng Office of the Cabinet Secretary at una na rin itong inilipat sa ilalim ng Office of the President noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Batay sa bagong EO 62 ay binabago din ito ang organisasyon ng NFA Council kung saan ay tatayong chairman ang kalihim ng DA at vice chairman naman ang NFA administrator. Mga kabilang din sa NFA Council ang mga kalihim ng Department of Finance, Department of Trade and Industry, Director General ng National Economic and Development Authority o NEDA, Social Welfare Development, Department of Social Welfare Development, Gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Pangulo ng Land Bank of the Philippines at isang kinatawan ng sektor ng magsasaka na itatalaga naman ng Pangulo. Ang reorganisasyon ay sa harap na rin ng problema sa supply ng bigas at mataas na presyo nito sa Metro Manila na aayon naman sa Pangulo ay artificial lamang. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Deo de Guzman, Tatak RMN. Balitang Sports, RMN News Nationwide. Anytime, anywhere. Ito ang sagot ng pambansang kamao si Manny Pacquiao sa napipinto nitong rematch kontra kay Floyd Mayweather Jr. Ayon kay Pacman, posibleng sa December 8 o sa unang bahagi ng Enero ng susunod na taon ganapin ang kanyang laban. Malaki ng pagkakataon na sa Estados Unidos ganapin ang Mayweather-Pacman 2. Sabi pa ng fighting senator, handa siya anumang oras dahil nasa kondisyon naman ang kanyang katawan. Dahil ilang buwan pa lang ang nakakalipas matapos itong talunin via knockout si Lucas Mathise sa Malaysia. Wala rin problema kung sa US sila muli magtutuos ni Pretty Boy dahil matagal-tagal na rin daw hindi nakalaban si Pacman doon. Inaasa na sa darating sa bansa si Mayweather sa susunod na linggo at posibleng maselyuhan ang usapan sa rematch nila ni Pacman.
Balitang Showbiz. Rmn News Nationwide. Mga kasama, Sunshine Cruz at Cesar Montano, annulled na po. Ayan ang chika sa atin ni Rajuman Ketchi ng 93.9 IFM Manila. Masaya ngayon ang aktres sa Sunshine Cruz. Ito ay matapos na mag-grant ng korte ang annulment of marriage nila ng ex-husband niya na si Cesar Montano. Sa ni Shine, matagal-tagal na din daw niyang hindi nararanasan ang ganitong saya kung saan naiyak pa siya sa tuwa nang tawagan ng kanyang ina para sabihin ang magandang balita. Masaya din daw ang mga anak ni Sunshine para sa kanya, lalo na't deserve niya ang maging happy. Bukod rito, ipinagdiwang din kahapon ni Sunshine ang second anniversary nila ng kasalukuyang boyfriend na si Maki Matay III. Masaya rin daw si Maki sa naging desisyon ng korte sa annulment ni na Sunshine at Cesar. 4 na taon ang lumipas bago tuluyang i-grant ng korte ang annulment papers ni na Sunshine at Cesar kahapon, September 18. Kasama mo sa IFM Manila, Rajuman Kichi, Tatak, RMN. Thank you so much, Kichi. At mga kasama, 97 days na lang po, Pasko na. Merry Christmas! Kasama niyo po sa extra lawak na balitaan nationwide. Ako si Rajuman Jane Martin. At Rajuman Erel Cabatbat, ito ang Rmn News Nationwide. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga Radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Oras mga kasama, 6:00 ng magandang gabi.